Okay, danke, Ricky. Waran yan? Ang gawag ka, Fandet, like may aksa ko, may dili ang gawag tinawis. Masyaman. Shape na. Marami extra packs and pieces actually. Line is with line pa. What's that like? Like may kan YouTube kung kayo. Sabi siya. Mas na ni Dan. Bakit may pang cups na ni? Yeah, smart. Hindi na mystic item. Okay, sa video mo, kung nag-give servicing sa mystic item, okay?